araw na to, pupunta kami niyo sa center. Papa-check up. Tubo kasi. Sabi mo, check up. Kasi, may ubo mo yun. Tubo. Para hindi mawawa, no? Check up kami center. Bye! Sabi mo. Tumira sa ay na tricycle. Ew. Kasama si Papa. Dito lang kami sa may center. Kaso yun nga, half day lang daw. Sakit lang pa ako. Here, tulog na. Pauwi na kami ni Miho.